Ito si Mami JD na bumabati sa inyo ng isang mwa mwa. Ayan, sa araw na ito, tayo ay magbabasang muli ng isang liham kasaysayan ng ating isang kababayan na OFW at maaantig kayo sa kanyang liham. Subalit bago ang lahat ay inaanyayahan ko kayo paki-like and share ang programang ito, at kung bago ka pa lang, please subscribe to Mami JD for more videos like this. Ayan guys, samahan nyo na ako para ating tunghayan ang kasaysayan ng ating letter sender for today. Dear Mami JD, bago ko nagawa ang letter na ito, Mami, inisip ko kung ready na ba ako i-share ang story ko. But I said, baka may maitulong ang istorya ko sa iba na same din ang pinagdadaanan. That's why I decided na ituloy ko na po ito. I'm a mother of 2 and malalaki na po sila now. Isang college at isang grade 8. College ako nang magka-first boyfriend ako, and lagi akong sinasaktan kapag nag-aaway kami dahil super siluso siya that time, at ang labasan ko ng luha at daing ko ay ang kuya-kuyahan ko na siyang naging tatay ng mga anak ko ngayon. Nang magkahiwalay kami ng ex-boyfriend ko, doon yung time na pumasok ang kuya-kuyahan ko sa puso ko. Wala kaming ligawan or usapan na tayo na, or may gusto siya sa akin. Everything comes out of nothing, basta't na-enjoy namin ang isa't isa. Then, isang araw, bigla na lang niya akong hinalikan. At iyon ang araw na naging official kami. At the age of 18, unang karanasan ko po. And since naakala ko siya na ang forever, umibig po ako ng lubos. At yun na nga, nagkaanak kami. Maayos at masaya ang unang 5 taon ng aming pagsasama. Nabuntis po ako sa pangalawa naming anak, at doon na ako nagkaroon ng mga di magagandang kutob. Pero since na mahal ko, nagtiwala ako. Inisip ko na baka dala lang ng pregnancy ko yung mga nararamdaman ko, kasi change of hormones. Pagkapanganak ko, nagkaroon ako ng offer to work abroad, and maayos kaming nag-usap at nagplano. But behind it, nagluloko na pala siya. Hindi ko alam till makarating ako sa abroad. 4 months pa lang ako nang marong send sa una. Sabi niya, may nakitext lang daw. Pero naulit yun. Muli na wrong send siya.
na yung cellphone na gamit-gamit niya that time ay sa mama ko. Hinihiram lang niya para may communication kami. Pero ginamit pala niya sa ibang babae. Ang dami niyang paliwanag, pero tinanggap ko. Ngunit sa puso ko, alam ko, niloloko niya ako, Mami. Ang daming sumbong sa akin ng mga katrabaho niya at mga kaibigan namin, pero pinili kong paniwalaan siya. Dumating ang punto na umuwi ako para magbakasyon. Doon sumabog ang mundo ko. At habang sinusulat ko to ay tumutulo ang luha ko. Kasi ramdam na ramdam ko pa rin ang sakit, Mami. Yung babae mismo ang nag-text sa kanya at inaaway siya dahil andun ako at wala siya oras para sa babae. Paulit-ulit kong binasa kasi baka mali lang ako ng pagkaunawa. Pero hindi ako nagkakamali. Best friend ko ang nag-text at yung tao na hinabilinan ko na bantayan ng asawa ko, Mami, ay siya ang babae na umahas. Ang umahas sa asawa ko. Panahon para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nanginig ako, nablangko, at hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Umalis ako at naglasing. Umuwi ako sa mama ko na walang kinakausap. Till umiyak, nang umiyak, saka ako nasabi sa mama ko na niloloko ako ng asawa ko. Kinabukasan, umuwi ako. Kinausap ko siya kasi gusto ko na marinig mula sa kanya. Pero nag-deny siya. Lumipas ang ilang araw, naramdaman niya ang panlalamig ko at pananahimik ko. Inaya ko siya ng inuman kasama ang kumari namin na nakakaalam ng lahat ng ginawa niya. At doon pa lang siya umamin kasi hindi na siya makatanggi. That moment, namili siya sa amin dalawa. At ako ang isinuko niya. Lasing na lasing ako noon. Pero ang ramdam ko, ang lahat ng sakit. At gusto ko nung mamanhid. Pero walang epekto ang alak noon. Lumipat kami ng mga anak ko sa mama ko at kinuwento ko lahat sa mama ko ang nangyari. I get support from my mom. Siya ang pinag-iwanan ko ng mga anak ko at muli bumalik ako sa abroad at nagpakabisi para makalimot. I get promotions and now nakabili na ako ng bahay for us ng mga anak ko. Ako din ang bumuhay sa anak ko na mag-isa at lahat kinaya ko. Pasalamat ako kay Lord kasi di niya ako hinayaang gumawa ng mali or maghiganti sa mga ginawa sa akin ng aking asawa. Inisip ko na lang, may plan si God for me, and kung
Ano man yun, I always keep the faith on Him. Pakitago na lang po ako sa pangalang Anonymous. Thanks, Mommy. More power to your program. Tunay na nakakalungkot ang nangyari sa iyong buhay may asawa, Anonymous. At saludo ako sa iyo na nung sinabi mong hindi ka pinabayaan ng Diyos at hindi ka naghiganti. Sabi dito sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13, hindi niya tayo pababayaang subukin ng higit pa sa ating makakaya. Hindi daw tayo pababayaan ng Panginoon na tayo ay subukin ng higit pa sa ating makakaya. So it means, alam ng Diyos na kaya mo, kung kaya pinaranas ka ng mga ganong klase ng pagsubok. Kaya kung dumarating man ang mga pagsubok, maging magalak tayo. Yun ang sinasabi. Ipinangako ng Diyos na hindi niya tayo bibigyan ng pagsubok na higit sa ating kakayanan. Di ba? Hindi niya gustuhin na ikaw ay mabalisa or mapuno ng galit. Kaya tama ka na hindi mo naisip na maghiganti, sapagkat yan ang sabi ng Panginoon. Sinabi niya sa Romans 12:19. Ang sabi dito sa Romans 12:19, sapagkat your battle is not yours, but it is to God's. It's God's battle. Sabi nga niya, we must believe not only in the existence of God, but also in His loving care. This includes relying on God and expecting that He will hear and answer when we pray. Kaya, Anonymous, saludo ako sa iyo. Instead na magmukmuk ka, mawalan ka ng pag-asa, ipinagpatuloy mo ang hamon ng buhay, nag-abroad ka para sa mga anak mo. At look, sila ay malalaki na ngayon at ang isa ay nasa college, ang isa ay nasa grade 8. Isang malaking achievement yan sa'yo. At alam ko na marami pang naghihintay na magandang blessings or pagpapala sa inyong mag-iina. At ipag-pray mo pa rin ang iyong asawa. Walang imposible sa panalangin. Andiyan ang Panginoon. Palagi siyang naghihintay sa atin para tayo ay makipag-usap sa Kanya at humingi ng lahat ng ating mga pangangailangan. Minsan, inaalaw ng Diyos ang pagsubok sa mga buhay natin sapagkat para tayo ay ma-remind. Dahil siguro ng mga panahong yon, instead na sa Panginoon ka lumapit, nung may problema ka sa ex-boyfriend mo, instead na mag-pray ka, ay kay kuya-kuyahan mo ikaw, umasa, dumipende, na sinamantala naman niya. Diba? Hanggang sa na-develop ka, nabuntis ka, at yun na nga, naging mag-asawa kayo, nagkaanak kayo ng dalawa. Pero ang tanong, tunay ba kayang pag-ibig ang namagitan sa inyo? Or ikaw, sa side mo, mahal na mahal mo siya. Pero siya, minahal ka ba niya talaga? Ngayon, Anonymous, I am praying
na ikaw, ano man ang ginagawa mo ngayon, ipagpatuloy mo at palagi kang magdepende sa Panginoon. Sapagkat sinabi ng Panginoon, delight yourself unto God, and He will give the desire of your heart. Ipag-pray muna kita ng short prayer bago tayo magtapos. Anonymous, Lord, maraming salamat po sa buhay ng aking isang letter sender na nagpapatago sa pangalang Anonymous. Lord, you know her heart, you know her dreams, her goal na makatapos ang kanyang mga anak. Hinihiling ko, O Diyos, na ikaw ang gagabay, mag-iingat kay Anonymous at sa kanyang buong pamilyang naiwan sa Pilipinas. Bigyan mo ng kalakasan, ng katawan, kalusugan, ng katawan at isipan upang si Anonymous ay patuloy na makapaghanap buhay sa araw-araw. Hindi madali ang malayo sa kanyang pamilya, especially sa mga anak. Subalit, dahil sa kanyang pagmamahal at ang kanyang pangarap na makapagbigay ng magandang kinabukasan sa kanyang mga anak, kung kaya't minabuti niyang lumayo upang makapaghanap buhay at kumita ng mas malaki. Lord, we are praying, Lord, na ikaw pa rin ang nakakaalam kung ano ang bukas na naghihintay para kay Anonymous at sa kanyang pamilya. We are entrusting to you, Lord, ang lahat sa buhay niya. In Jesus' mighty name, Amen. Thank you so much, guys, sa inyong pagsubaybay sa buhay ni Anonymous. Bago ang lahat, sa mga bagong dating, don't forget to subscribe para sa mga susunod pang mga pagbabasa ng liham ni Mami JD. At kung ikaw ay hindi pa nakakapagpadala, magpadala ka na upang magkaroon ka ng entry para sa Grand Raffle na gaganapin sa birthday ko, mananalo ng $100. At sa muli nating pagkikita, ito po si Mami JD, nag-iiwan ng isang mwah, mwah.